iniisip po namin, hika lang po talaga. Opo. Pero nung na-confine po siya, itong February 10 lang po, tapos pinatuti-echo po siya ng doktor niya dito po sa BSC sa amin. Ang sabi po, sakit na po sa puso at rheumatic heart disease na daw po. Sabi po nila, for operation na po kasi malala na daw po. Isang ina ang humingi ng tulong para sa kanyang panganay na anak na nangangailangan sumailalim sa isang operasyon dahil sa sakit nito sa puso. Makakausap natin si Nanay Paula Esguera. Magandang hapon, Nanay Paula. Nanay, kamusta na po ang kalagayan ngayon ng iyong anak? Ang anak ko po ngayon, nasa bahay po. Nagpapahina po. Naghihintay po siya ng ma-opera po siya. Kailangan po muna namin makalikom ng sapat na pang-opera niya, saka pa lang po siya ma-operahan. Opo, ilang taon na po itong anak niyong si Allen? 19 years old po, sir. So nag-aaral pa ito, Nanay, or na-stop to? Nag-aaral po siya first year college sa BSU. Na dahil po sa sakit niya, nahinto po siya, sir. Opo, anong kurso sana ang kinuha nito, ma'am? Kurso po NESDRAP, po, sir. So, kailan ito, ma'am, nagsimula itong sakit niya sa puso? Ang ano po, alam po kasi namin, bata pa lang siya, ang sakit po niya, hika lang, kasi may hika po ako. Ngayon po, pag sinusumpong po siya, ang iniisip po namin, hika lang po talaga. Opo. Pero nung na-confine po siya, itong February 10 lang po, tapos pinatuti-echo po siya ng doktor niya dito po sa BSC sa amin. Ang sabi po, sakit na po sa puso at rheumatic heart disease na daw po. Sabi po nila, for operation na po kasi malala na daw po. So, ibig sabihin, Nay, pagkakaalam nyo is sakit lang sa hika. Tapos nung nung ito sa ospital, doon nyo palang nalaman na meron na pala itong komplikasyon sa puso at malala na ito. Opo, sir. Yung sintomas po niya, yun nga po, hirap po siyang huminga, madali po siyang mapagod, tapos sunod-sunod po yung puso niya. Opo. Anong klaseng sakit daw ito, ma'am, na natamo niya? Rheumatic heart disease po, sir. Severe na daw po ito. Yung valvula po niya, kailangan pong palitan. Yun po ay sabi ng doktor. Kasi po, yung dugo po niya, 93% hindi po makalipat sa kabila. Bumabalik po sa puso. Kaya sa dalawa niyang valvula, kailangan po talaga mapalitan para mag-normal po ang daloy ng dugo niya. So maliban, ma'am, sa hinihika or napapadalas na nanghihina ito, ma'am, ano pa yung mga epekto nito sa kanya, itong sakit niya? Yun lang po ang nakikita ko. Basta pagka naglalakad po siya, pagod na po agad siya. Lalo po sa hagdanan, pag umaakyat po siya, hirap po siyang, pag hinihingan po agad siya. Bago po siya ma-hospital, ang nakita ko po sa kanya, na sa amin, yung puso po niya, yung dibdib po niya, kita po, ang lakas po ng dibdib, tibok ng puso niya sa dibdib. Ito ba, ma'am, sa inyong pamilya, si Allen lang ang merong ganitong sakit? Or meron pa kayong kapamilya na meron ding ganitong sakit kay Allen? Dito po sa side ko, sa pamilya ko po sa side ko po, wala po kami talagang sakit niyan. Ang sakit po sa amin, yung hika po. Pero nung pagkatapos po siya makumpay, doon po lang po nalaman na doon po sa side ng tatay niya. Opo. Meron din po siyang pinsan na ganun din po, may sakit din po sa puso. Pero yung sa kanya po, nakukuha pa naman po sa takot. Yung sa anak ko po kasi, hindi po namin alam, pero napabayaan po namin. Lumala po siya, sir. Opo, in case, ma'am, na may mga araw na tinatamaan po siya ng ganitong mga epekto, ano po yung ginagawa niyo o kadalasan na ginagawa niyo po para maibsan itong nararamdaman niya, ma'am? Basta, sir, nagpapahinga lang po siya. Tapos, nakatutok lang po sa kanya yung electric fan. Pero ngayon po kasi, nakakatulong po yung binigay na gamot sa kanya ng doktor po niya sa Philippine Heart Center. Opo. Medyo naibsan po yung hirap po niya sa pagod po niya, sa kasingal po, na ano naman po. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, meron na itong maintenance. Pansamantala na po yun. Ang gusto na po talaga ng doktor namin, ng doktor niya, pilisan po namin ang pag-iipon ng CS kasi po, baka daw po gugugin yung puso niya. Opo. Kasi valvula po ang problema eh. Paano niyo po natutustusan itong pangangailangan niya, especially sa gamutan niya sa araw-araw po, ma'am? Pinagsasabay ko po yung trabaho. Pagka po may pasok ako, nagtatrabaho po ako. Tapos pag wala akong pasok, yun, naglalakad po ako ng papit niya.
Tapos pagka kinakapos po kami, inaabot-abutan po ako ng nanay ko. At maliban sa'yo, ma'am, ano po yung trabaho ni Mister? Hiwalay po kasi ng mister ko po. Na po. Okay, so ibig sabihin, ikaw na lang mag-isang tumataguyod dito sa lahat ng gastusin dito sa anak niyo, ma'am? Opo. Pero pagka may trabaho po yung tatay niya, nag-aabot naman po. Saka tumutulong naman po mag-ipon ng DS. Kaya lang talagang kapos din po siya. Opo. Pero alam naman ni Mister na meron ng gamutan itong si Allen? Opo. Pag nakakakuha po siya ng tulong, inaabot naman po sa amin. Pero siya rin po kasi, minsan madalas wala rin pong trabaho. Kaya hindi po siya nakakapag-abot. Ikaw, ma'am, magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw? Ang trabaho ko po kasi, mananahi. Pag po may magpatahi sa akin, doon lang po ako kikita. Pag po walang nagpatahi po sa akin, wala po ako kikita. Ang tansya ko po, sa isang linggo, minsan 1.5, minsan 2,000. Sa ngayon po, ganun ang kita ko dahil nag-aayos po ko ng papel ng anak ko. Ito bang kinikita nyo, ma'am, sa pananahi? Sumasapat naman ba ito sa pang-araw-araw nyo, especially ngayon na may gamutan na itong si Allen? Hindi po, sir. Kasi po kinisingit ko po ang pag-iipon ng CL ng anak ko dahil hindi po ako makapag-focus sa trabaho ko. Pag po na-operahan yung anak ko, makakapag-focus na po ako sa pagtatrabaho ko. Pero sa ngayon po, kailangan po namin po, sir. Pagkausap ito, ma'am, or inaatake itong si Allen ng sakit niya, ano po yung kadalasan na sinasabi mo sa kanya? Ano lang po, pag sinusumpong po siya, basta nakahiga lang po siya, umuusap siya kasi hirap siyang huminga pag nakahiga. Upo lang po siya na may unan sa likod. Tapos, kumakalma lang po siya kasi may gamot naman po siya eh. Gaano kahirap, ma'am, na pinagsasabay niyo po ang pagtatrabaho, especially binabantayan niyo pa itong si Allen dahil kumbaga sinusumpong ito ng sakit niya? Mahirap po kasi imagine yung pangkain lang po natin sa araw-araw. Tapos yung pambayad ko ng kuryente, tubig, sabay-sabay po yun. Tapos kailangan ko pang maglakad ng papel niya. Kaya minsan, yung mga tinatahi ko po sa shop, inuuwi ko pa po sa bahay. Siyempre, pag uwi ko po sa bahay, saka ko pala po usitin yung mga gawa ko. Para kalabukasan, makapasok po ako. Hirap po. Hirap po ang sitwasyon. In case, ma'am, na nasa trabaho ka at nag-aasikaso nitong mga papel na kinakailangan sa gamutan ni Allen, sino po yung naiiwan kay Allen? Sino po yung nagbabantay sa kanya? Kasi kapitbahay ko po yung kapatid ko. Tinitingnan-tingnan lang po yung kapatid ko. Pero usually ngayon, wala pong pasok. Yung kapatid po niya pangalawa ang nagtumitingin po sa kanya. So ngayon, ma'am, na lumapit po kayo sa programa ng Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po, ma'am? Ang quotation po ng anak ko para maoperahan na ay 857,000. Minimum pa lang po yun. Kasi sabi po ng doktor ko, mahal daw po ang valvula. Dalawa po ang kailangan palitan sa kanya. Pag daw po na-operahan mo siya, nabuksan po yung puso niya, doon pa lang po malalaman talaga yung totoong pressure ng operasyon niya. 857,000 po na yun. Mas malaki pa po ang kailangan namin po. Yun po talaga, pang-opera po talaga ang kailangan niya. Opo. Talagang... Yun po ang nilalapit ko sa Ako Bicol Party. Opo. Talagang malaki yung kinakailangan niyo, ma'am, sa operasyon po nitong si Allen, especially maliban sa operasyon, meron pang gamutan na pagdadaanan nitong si Allen. So medyo malaki-laki po ito, ano, ma'am? Opo, kasi may maintenance po siyang gamot. Hindi naman po palagi may gamot na may available sa heart center para ma-isulit through CN. Kaya kailangan talaga may pera din pambili ng gamot, sir. Apo. Sige, mama, Nanay Paula, no? Standby ka lang. At para sagutin ang pangailang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Alvin. Magandang hapon, sir. Sa mga nanonood po at mga nakikinig, magandang hapon po. Opo, ano po yung maaring matanggap na tulong nila Nanay Paula para sa anak nitong nangangailang sumailalim raw sa operasyon
sa puso. Ano po yung maaari niyang matanggap mula sa Ako Bicol Party List? Yes sir, napakinggan ko kanina yung mga sinabi at ang storya ni Nanay Paula, no? Paula Esguera po. Opo. At para sa kanyang anak na si Allen Paul Esguera. Kanina po at sila'y pumunta sa ating People's Day. Nakita natin yung forward agad sa opisina ng Ako Bicol Party List yung mga dokumento niya. Bagamat malaki po ang kakailanganing amount ng kanyang anak sa Philippine Heart Center para sa operasyon, no, ng kanyang puso, ay dali-dali po, siguro naman po tayo naniniwala ang Ako Bicol Party List at sinisigurado po na magpapaabot po ng tulong si Kong Saldico at ang Ako Bicol Party List na isang significant amount na ibibigay para kay Allen Paul Esguera. 100,000 po ang iaambag na Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po Sir Alvin. Ano po ang magiging proseso para matanggap nila itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Opo, nakapag-submit na po si Nanay Paula ng mga dokumento sa ating opisina. Linaw sa atin mga kaaksyon na 100,000 ang iambag na tulong ng Ako Bicol Party List dito sa operasyon ng anak ni Nanay Paula. Balikan ko lang si Nanay Paula. Nanay Paula? Sir, Opo, narinig niyo po mula kay Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List na garantisado po, 100,000 ibibigay po sa inyo na pwedeng malaking-laking makaambag po sa operasyon ng anak niyong si Allen. maraming salamat po, sir, sa tulong niyo. Saka sa tulong po ng Ako Bicol Party List. Malaking tulong po sa amin po. Saka po kay Congressman Saldico. Saka po sa Tabang o Ramono. Maraming salamat po sa ginawa niyo sa anak ko. Malaking bagay po ito. Maitanong ko lang Nanay Paula, kanino po nalaman na ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga kagaya nyo na nangangailangan po ng medical na asistensya? Sa Facebook po, sir, nagtingin-tingin po ako sa medical assistance. Tinignan ko po, halos ang dami pong natulungan ng Ako Bicol. Lahat po sila nagsasabi, napakadali lumapit sa Ako Bicol. At hindi ka naman ma'am nagsisi na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Hindi po kasi natagtagal na po ng 100,000 PS po ang anak ko. Malaking bagay po yun, sir. At least ma'am na patunayan natin ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po especially sa mga kagaya niyo po. Ano ma'am? Pasalamatan natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po Sir Alvin. Nanay Paula, may team po kami dyan sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro at matanggap niyo pong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Salamat po, sir. Opo. Naway gumaling po at maging matagumpay po itong magiging operasyon po ng anak niyong si Allen. Opo, Nanay Paula, maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming programa. Thank you rin po, sir. Salamat po. Opo.